po yung brushes natin guys. At kailangan nyo lang gumamit ng Bioderm. Kasi yung Bioderm kasi guys is antibacterial to. So mas maganda to. Ito yung gamitin ninyong panglinis sa mga brushes. Everyone, welcome back or welcome to my channel. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog guys, is gagawa po tayo ng isang panibagong vlog because today is November 9, 2020. So dahil November na, palapit na talaga ang Pasko, palapit na talaga siya. So ngayon guys, ang gagawin po nating content, ang content na to guys is about paglilinis ng brushes. Ayan po nasa title natin. Yes, tama po yan. Ituturo ko po sa inyo kung paano ko po linisin o pangalagaan yung mga makeup brushes. Ayan guys, ito po yung mga makeup brush ko guys. Ginagamit ko na sila lahat guys. Ayan. So, ituturo ko po sa inyo guys. May 3 tips po tayo kung paano po pangalagaan at hugasan yung mga brushes natin para matagal po siyang hindi masira at hindi po to siya matatanggal guys kasi glue lang po itong nasa ilalim nito guys. So kailangan po natin siyang pangalagaan yung mga brushes natin kung paano natin sila linisin ng tamang paglilinis. So kung gusto nyo pong malaman guys at sana may matutunan din po kayo at may makukuha po kayong tips dito sa vlog ko at sana may idea din po kayo kung paano nyo po pangalagaan yung mga makeup brushes nyo. Kaya guys, please keep on watching until the end of the video para malaman niyo kung paano ko po ito gagawin. So, samahan niyo po ako guys. Nasa banyo na po tayo. Ito po yung brushes natin guys. At kailangan nyo lang gumamit ng Bioderm. Kasi yung Bioderm kasi guys is antibacterial to. So, mas maganda to. Ito yung gamitin ninyong panglinis sa mga brushes ninyo. At saka ito guys, linisin nyo din to guys. Kasi importante to guys, malinis siya para hindi po to didikit itong mga dating black liquid. Para hindi po siya dumikit sa inyong full eyelashes. At ito number 1 yung sponge. Kailangan din natin siyang linisin. So mag-start na po tayo guys. Ayan. Ganito nyo lang po paglinis guys. Oh, ganyan. Yung Bioderm guys, ganyan nyo po siya guys. Ganyan. At saka para matanggal talaga yung dumi niya. Ayan. Ganyan nyo lang po siya ng paglilinis guys. Matatanggal na yan. Madali kasing matanggal guys pag yung gamitin mo yung Bioderm. Mas madali siyang magtanggal ng mga foundation nyo, powder o sa mga eyeshadow ninyo. Ayan o. Tingnan nyo guys, madali siyang matatanggal. So, dito yung gamitin yung sabon. Bioderm. Kahit anong kulay na Bioderm guys, pwede siya. Blue kasi itong sa akin guys, kasi blue yung favorite color ko. So, i-blue na natin siya. Ayan guys, oh, ang dali niyang matanggal guys. Ayan. Kung nakikita niyo siya, madali siyang matanggal. Ganyanin niyo lang siya guys. Ayan. Position lang siya. At ilagay niyo muna siya dito guys, sa gitna. I-sure nyo lang guys, nalinis na talaga siya. Pwede din kayong gumamit ng panglinis talaga ng brush guys. Pero wala ako doon, hindi ako bumili. Ito lang, ganyan ko lang yung brush ko. Lahat nito guys, ganyanin lang ang paglinis. Unahin nyo muna yung mga lalaki. Ayan, linis na siya. Diba? Ang dali lang malinis pag Bioderm yung gagamitin ninyo. Tapos ganyan nyo lang sa kamay nyo. Importante kasi guys na every time na magamit kayo ng brush guys, kailangan nyo talaga siyang linisin. Ito guys, oh. Diba? Ayan, sobrang dumi niya. So, madali lang siyang malinis sa Bioderm. Ayan guys, oh. Ilang ikot nyo lang. Oh, ayan. Linis na siya. Madali malinis yung itong sabon na gagamitin nyo guys. Madali siyang malinis. Kasi guys, every time na magamit kayo talaga ng makeup brush niyo,
siguraduhin nyo talaga guys na malinis talaga siya. Huwag nyo gamitin guys kapag nagamit nyo na siya. Kasi ang bacteria kasi guys is pumunta nyo sa mukha nyo, sa face ninyo, pupunta sa skin ninyo. Kaya doon kayo magkakaroon ng mga tagyawat. Kaya kailangan natin iwasan natin yan. Kailangan talaga natin malinis muna gamitin natin. Ayan, sobrang dali lang po guys. Ito po yung unang tips guys ha. Ito po yung una. Isabon nyo po siya sa Bioderm. Ayan guys, tapos na po tayo sa malalaki. Ito na po yung mga maliliit na lang guys. Ito. I-ano nyo, para madali yung paglilinis nyo guys, piliin nyo po yung mga kaparihan niya kalaki na pwede nyo po silang isabay sa pagsabon. Tulad dito guys, at silang tatlo, pareha sila. So, pwede po natin yung isabay, paikot-ikot sa sabon, ganyan. Ikot nyo lang siya. Pwede natin itong isabay yung mga ganitong kalaki. Para madali, hindi na natin isa-isahin kasi sobrang tagal at ang liit-liit pa talaga nila. So, ayan. Pwede mo yan sabayin guys. So, sabay silang malilinis. Pag magmadadali tayo kasi, kailangan natin ng sabay na lahat. Total, pareha naman sila kalaki. Ayan. Paikot-ikot nyo lang siya. Ayan. Ganyan. May dalawa pang lasa natin nilisan. Kailangan natin itong nilisin guys. Importante din kasi po guys. Alam ko ba gamit na gamit ko sa inyo, diba? Kasi natin yung tubig natin. Ayan, nakatanggal ng kalabas na. Kailangan natin siya nilisin ng mabuti. Ayan. Malinis na. At malapit na maubos yung sabon natin. Ayan. Ito na. Ayan na. Ito guys, parang naman siya na. So, yan na guys. Nalinis ko na siya yung sponge ko. At tingnan nyo guys. Namansyan po siya sa product niya. At saka hindi po talaga siya matatanggal guys. Gasan lang natin itong tray. Para ibalik natin ito lahat ng mga brushes natin dito. Para sure na maano siya. Mabanawan. Unahin natin yung mga malalaki. Guys, ito po yung pangalawa natin. Hugasan po natin siya ng mineral water. Ito guys, mineral water to. Kailangan po natin silang banlawan ng mineral water. Kasi itong tubig na kasi ito guys is nawasa to. But, para sure na mawala talaga yung bacteria niya, kasi gamitin natin sa face natin. So, kailangan natin banlawan siya ng mineral water. Ito yung pangalawang step natin guys. Ayan. Ganyan nyo lang siya guys. Ganyan yung paglagay niya guys. Ganyan. Tapos, banlawan nyo lang po siya ng mineral water lahat. Ganyan. Ayan. Para sure talaga guys na mawala yung mga ano nila. Germs nila na galing sa nawasa. Ayan. Ayan. So, ang pangatlo na naman natin gawin guys, yung pangatlo nating tips guys, yung pang-last natin is, banlawan din natin ulit sila ng maaligam-gam na tubig, yung hindi talaga siya mainit. Aligam-gam guys, yung hindi masyadong mainit guys. So, kailangan natin yung aligam-gam lang guys. Ganyan lang siya kainit guys. O, yung kaya nyo lang siya mawakan na init. Tapos, ganyan yung brush natin guys. Babada natin sila ng aligam-gam na tubig. Ayan. Aligam-gam guys, yung hindi talaga masyadong mainit. Yan. Sali na natin yung mga ano nila, Yan. Yan guys. O, ayan. Yung aligam-gam lang talaga ng tubig ang gamitin nyo guys. So, ayan na po yung brushes natin guys. Medyo mainit-init siya. Yan ang importante guys para ang bacteria talaga guys is mawala. Ayan guys, nasa room na po tayo kasi sobrang dilim po doon. So guys, kailangan nyo lang pong kumuha ng malinis na tila guys. Ayan. At ilagay nyo po siya sa tray. Guys, ilagay nyo po siya dito guys. Ayan. Diyan po ninyo siya ilagay. Pag ganyan po guys ang paglagay niya. Ganyan. Ayan. So ganyan nyo lang siya ilagay. Lahat ng mga brushes niyo guys, pag ganyan nyo siya ilagay.
para ang tubig is pupunta doon pa ibaba. Kasi kung ganyan nyo po siya ilagay guys, yung tubig, kung ganyan ilagay nyo guys, yung tubig kasi guys is pupunta doon sa glue, papasok po siya sa dinikita ng kahoy. So, hindi po siya maganda. Masira agad yung mga brushes ninyo. So, kailangan natin pangalagaan yung mga brushes natin guys para matagal-tagal natin silang gamitin. Para hindi tayo bili ng bili. Kasi sayang kasi yung pira guys kung palagi tayo nagbibili. So, ganyan nyo lang siya ilagay guys. Ayan. Lahat. Itong mga maliliit. Ganyan din. Patayo siya ilagay. Huwag yung pagano na maglagay guys. Kasi sisira talaga yan. At kung sakali naman guys, matatanggal yung sa dulo dito guys. Pwede nyo naman yung tanggalin guys. At saka, painitan nyo po siya ng lighter. Yung glue niya. At ibalik nyo habang mainit pa para didikit ulit siya. Ganyan. Ayan. Ganyan lang po yung paglalagay niya guys. Ayan. Papakita ko sa inyo mamaya pagtapos na ito i-arrange. Ganyan lang po siya paglagay. Ayan. Ganyan nyo po siya ilalagay guys para yung tubig guys hindi talaga siya papasok sa glue. So paibaba siya. Hindi naman yan masisira yung brush niyo kung ganyan siya paglalagay. Okay lang naman yan. Ayan guys. Yan lang po yung ibibigay ko sa inyo at sana may natutunan kayo at saka may nakukuha din kayong idea kung paano nyo po linisin yung mga paborito ninyong mga makeup brushes. Kaya guys, gusto ko pong mag-thank you sa inyong lahat. And thank you for watching guys. And please stay happy and stay free and stay safe. Guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget guys, click the bell button para ma-notify kayo sa bagong kong video. At pindutin nyo na din yung all guys para updated talaga kayo sa mga bago kong upload. Kaya guys, thank you so much sa inyong lahat at sana manatili kayong masaya at buhusan po tayo ng maraming blessing ng Panginoong Diyos. Kaya, thank you so much. Bye everyone. God bless you all. Bye-bye.